gyud ang nibiktima sa gugma. There's many victims of love. Og isa na ko dito, Dolanday. I am the one of the victim. Usa ka bawal nga relasyon ang akong nasudlan, Dolanday. It's a no trespassing relationship. Kasi Bawal pumasok dito. No trespassing, anak. itago na lang ko sa pangalang J. Marie. Just call me J. Marie. 22 anyos ang pangidaron. 22 years old. Taga Milan, Buhangin, Davao City. Ramilan, Buhangin, Davao City. Anak ko sa kong amahan nga si Papa Calixto ug inahan nga si Mama Beth. My mother and father, Papa Alixto and Mama Beth. Mo nagingong naulipon ko sa gugmang giyatay. That's what we call. I am the... That's true, that's true. Nahigugma ko kay Pablo. Apan daghan day mi nga iyang gimahal. I love Typhoon Pablo. But I thought, and I think, yes, there's a many people in the world. Yes, that's true again. Bisan to daghan nagbahad ka na ako. Wa ko na minaw sila mga istorya. Despite the many people in the world, and it has to be fine. Oh my God. Pinungdang nagsugod ang katnod sa kong kinabuhi. That's why this is the starting of the stagnant of my life. O ginini, ang naitabo. And this is what happened. May gabihin mo na, JM. May gabi isad, Pablo. Sa kabukiran, nanindutag ni inyong kantawan rin niya. Hait kayo mo rin yung galing haligi, no? Kay Tugas. Naisuroy lagi ka. Na, siyempre, ikaw kaya kong toyo ko. Na, magin na. Kiswa lang ang mong lola, yung mama mo yung toyo. Siksak ka karon, marami lagi ka ng... Nagkagaranta nga nabis-bisang ihi, no? Bigalan mga gabi, ikaw ba? Nabis-bisang gina ka. Mabuhay. Wala. Ikaw ba? Ano ba ka nga gibingaw ko ni mo? Ka nang gibingaw na ko sa mong mga kanama. Ka na kong magpa... Wala na ka. Maglambing-lambing tang duha. Ano yung mga hug and kisses? Grabe na nagkita. Grabe na magaling lawasa, eh. Kanilawas. Gabi na, sorta na. Ay, manay apyot may mga gabi ni mo diya. Ayaw kong tawag-tawag ang gapyot. Dili pa ko sapyot na. Calixto is my name. Sorry kayo, ano'y Alexto. Calixto, bungol ka. Alexto. Parehagin mo itong pangalan sa kong amigo nga abogado si Atty. Alexto.
Sa pabay na gibuhat ko gabi naman. Tapos sa mamali, lang magdampa, may daghan na ito mo. Daghan ba kayo may istoryahan na... Ikaw, lalaki papauli na. Kay gabi na. Paulihan ko ni mo? Uli na. Ibuhan yung state side ngayon mo nun. Anak, ang tatinan ay mabisita dahil pag binastos. Ayaw pag binastos kay maot kayo na. Sa itong pamilya wala rin may bastos. Itatinan ay mong bisita dyan, ha? Ay, salamat kayo, ano eh. Salamat Ay, kayo. isa pa yan. Pag mo reklamo ka, yung nagdagan pa kayo doon na. Kanang gid ilang na ang Dito speakers kwarto kay bakante kayo. Ay, dali. Hoy? Sa makini. Ha? Ano nga ba mo nga tulog? mga tugod na meron ma. Ikaw babae, sunod. Ikaw lalaki, uli. Ulis balay? Unya, katulog? Wala gi ma, musunod ako ma. Ma'am, mayong gabi upahan ni mo mamoy. Dugay lang ko nakabaluan na. Busa kay Paulion na mimo. Naka-chocolate kayo sa kabak! Okay. So, madawato lang ko ni. Maura na siya? Hindi lang kayo na. Doon kay gwapa kay ka. Dapat ko ihatag ni mo nga mga make-up. Sige, last na lang yun. Last na lang yun. Di juga wala ka ni. Imo nga na rin isa kalusilang paumot. Mga perfume Anak, itatina na yung bisita niya, ha? Dili ka magpagkara-kara. Agda na siya kung kalusa na siya mo humandiya, ha? Sige, salamat kayo, ani. Ma. Bloy, salamat kayo, Bloy. Ma, bilhin niya ako ma. Ha? She's a very kinky girl, the kind you don't take home to mother. She will never let your spirits down. Once you get her off the street, oh girl, she likes the boys in the band. She's Ayaw na ko ba? Ay, nagduga-duga. Yes, Stella ni mo. Ikaw ba? Ay, Stella ni Pastor. Nahadlo ko. Ayaw ka nung hadlok sa kapgo na rin. First time ako. First time, ako'y bahala si mo, ha? Tagaan, tagagwa, unindot ng future si mong kinabuti, ha? Tagaan ka lang kung sakto. Tagaan. Isa man, gusto kang balay, gusto kang mga propedad, ngawa pa ni mo na tanggam-taman na, sugat-sugat siya mong pagkatawa ni pagkimukso ni mong kalimutan na. Tubag. Nahadlo ko manggod ko. O ay, lagi kahadlok. Ako'y bahala si Muha. Wa kay angay kahadlokan. Wala ko gani murag gabi naman kay kuso ko kikulan. Gusto kayong ulan. Di ka, wa ka na tinta na ng ulan. Ang ulan nagpaubos. Gusto ko magpaubos. Wala nabi ako unlan dring tapo. Wakli ko ng ulan niya. Ayaw, amin na tayo. Dali, ayaw, sige, galaw ko. Kita na katulda-tulda na. Kita na kaluhuha na. Nangita na naglusong. Dali, diri. Dali, ka na. Sige po. Kita ka na. Magluyang ta.
Hindi ako na chikiri. Ano rin yung mga chikiri mga yakin ng daong no? Hoy, pamati ka, mura na mga gwapa. Hindi ako, angin barko ka mo, chikir. Mahambong na kayo, nag-akyat mo sa barko, may anak ka niya, tukbon kang iho. Ay, nadalagog ko, dalan, ay. Nadalagog po ang nalumimi ng pamulong ko. Sa pamida. Hoy, bagay mong duha, ibagong mo na mong dalang ang lubi. Ipareha mo mga aning-aningon. Ay, makasapot man ang bihana, uy. Nasa naman. Parang si Rose. Uy, kabangi ko bang anong nagtuka magkaliya? Uy, namatas trabahuan. Ibon tayo ko eh. Parang maganda ng book kung sa mangka. Alamok na gani ko. Kogit ka pa sa ayo. Ayaw ko na. Lain akong lawas. Kasukaan pa dyan ko. Ay, don't tell me. Nasa? Don't you wish your boyfriend was hot like me? Don't you? Don't you? Ang sanay ko. Uy, nung sa mangka ka nung parang magkagsawa diyan. Pag umagkaon, naglupog na dayon ka. Wala ko, di katulog pa yun. Eh, lamig iso ka. Okay. Kaning yung bayan namang labay. Dili na ako. Ako na. Sama. Babayan mo sa kamaris ko barko kaya ko lang yung partner doon. May partner ni Miss. Miss. Ay, may kilara kay Secure ka pa. Pasiman-siman kang Secure kay labay na kadiaron. Miss, ako'y partner ni Miss. Pwede niyo doon yan. Hoy, ayaw may hagdag. Dili may mga ingunan. Labayo ito kami. Kasunod na kami sa... Hoy, kana siya nang labay ni mo. Kana away ha. Nakita ba ko away ha? Hoy, dili ako kana o kanang lalaki diha. Kana murag daw tomboy. Kana driver og pick up mo ra ba na siya nang kuan na nang hagit naglagot jud ko. Nakatali ko kanday provision day ni Marcoani. Hoy, pabalibod mo ma. Dilipod mo magkumidyahan ba? Ay, makalakot jud kaayo. Di na napatuloy sila. Eh, kabalo ko. Hoy, Amega, naglagot jud ko Amega ba? Man. Ay, naku! Bakit mga pati pa ng mga lawang, mga! Hoy, ikaw! Bisang kutok-tutok! Puti kay kang daw! Maayo kay pag-ilang mo si mong Clorinday, no? Epektibo yun! At nasa ko lang wala ng init! Alimot kayo mga lawang! Hoy, kung alimot, bignaw, ikaw alinging! Day, tama na ba? Yung maglagot ko, hoy, kabalo kang! Mawanan ko grado ni bayanan. Mauna ta, oh. Hoy! Isa gusto ni mo iilo pa ni mo na akong diploma. Imong diploma to. Day. Ako, wala ka diploma sa kinder yan. Isapot na magkuhantawanan ni hindi ka mapapildi mo. Naglagot na yung kumapapildi, be. Naglagot. Hindi ako na sa mga barko. Ano yan? Ay, napatuloy din. Amo kaayo. Ano mo sa mga barko? Lutuan na mong nunod. Oh, nanay mong noodles. Unsa ba ka nangana ka? Unsa man imong noodles? Eh nga, pansit kanton din yung ipasabuan. Lamig man siya din. Tanawa, tilaw iyo. Ew, kalain na no. Gilood mo kay ko ako'y nagluto. Dito ka mo. Kamay na lang ginaginang agad barko. Paring mabay, nagkasak-kasakag barko. Kamay na lang, bintikon ko man yun, diba? Tira ka namin sa tibong ko. Taga-tibong ko yan eh. Oh. Mana mo check sa ako? Hi, Christian! Bye. Christian. Ako'y Lenser! Sino kay kong Lenser? Ay, kape, oh. Parang 3-in-1 na. Pagkapangapi lang, ha? Tapi sa akin makapagpitik, Lenser! Kape man, makapalpitit yun ang kape. Kaning bahanan eh. Oh, ikaw, JM, musta ka? Okay lang ko. Anong lakas? Luya man ka, marunong kang kuhan. Ido ka mo. Mga pangit na naman mga chaser, ay!
Kasi mo bayan namin. Uy, bato ko na madugay ko. Ay, patuloy na. Sorry ka dahil. Sa may problema ni mo. Di, lain akong lawas kasi kaon ko niya. Pa-check up. Sige na, ako na bahala ng trabaho ninyo. Tanan siya mo, Christian. Christian? Bigyan ko ni bahala dahil ko na-explicar kay boss, ha? Sige na, pa-check up dito kay Basino niya. Usor ba mga dengue, uban pa mga sakit karon pag amping mo. Sikap ng iyong babae, sir. Di mo rin wala lang alam ako, sir. Ikaw ba? Banti ka lang rumayana ka ba? Maulian ko rin. Nawa. Patuloy na. Sige na, ako naman. Di mo, inyong babae, sir, kibitok na, sir. Di mo, Sige na, lako. Lako na mo, nagtagda na kayo. Inyo nagtagda mo, gara man na. sir, isa na lang yun, no, Christian. Dumukot mo na din may hala ba? Alin yun, patuloy na. Di wakis-wakis pa yan sa'yo, no? Di, makalangkot. Kiss, coloring me goodbye. A new kiss could never feel so fine. Tomorrow I'll be living in black and white. Saan? Saan na mong sakit? No. Tinuod yun ay. Laki dinggi. Friend. Kasi masakit, friend. What's up, friend? Oh, no! Dili! Dili mo ko kasabot sa akin sa doktor, friend. Pareha naman din akin sa doktor, oh. Friend, buntis ko, friend. 2 months na. Bantog ako na pinapakita na ako. Wala rin mo nakita ni Pablo. Wala na siya lang. Ikaw ba yan? Ka ba dumugot? Tadig ka ron, di ba? Ay, nalapatuloy, friend. Ay, nalapatuloy, friend. Buntis na baka. Anong umiyak lagi? Manay tinuod, Christian. Sa? Pantula di nga. Hingatugon kay siya niya. Sige mo ka ako. Istoryahan ako. Nakaistoryasan na. Seryoso na kayo dumukot ko ng wakwak na sa gawas. Hoy, ikaw! Dali na ko, dali! Lugakan ko! Balik! Dinay ko! Dinay ko! Nag-andig ka mo dahil pa nyo ka 5. Makalakot ka ayo. Tinuod ba akong nabati? Tinuod ba? Oh, buntis ko 2 months. Katubang si Pablo nakabuntis niya mo. Oo. Siya. Kabalo ba kang naganda kay tuloy pa anakan to? Ha? Naman siya nagsulti sa Alam nga ako. naman masulti ng lalaki nga daghan sa panakan, hindi siya. Hindi ka mong bantay, ingnan na bitaw sa kadaan. Ako pa'y gisugot ni mo, di. Wala nang takay problema ron. Yan, saan mo na? Wala akong kabalon sa buhaton. Pagpatay ko sa kong parents, honey. Mama, yung kabala ka, ma'am. Kumakulabas. Kapatid ka ng parents. Sir, may tinag mo sapato, sir. Ikan balik barko, sir ba? Ito,
Dito, sir. Dito, sir. Dili na sa miyana. No, kinami problema dili. Kabalo pa. Mapatay ka si mong gining. Ay, kamala ka, ma'am. Naramay, ay, hindi ko kong memorial plan. Awa ra ko sila. Ay, yes, sir. May promoron. Dahil na ako pay later. Dawa sa dapat eh. Boss, sapatos ko, daan na kayo na, boss. Presta na ako sa sapatos ko, kanis ko, boss. Kaya ko, ano? Kandil mundo. Dil mundo nga barko, boss. Karang-karang saging ko sa boss. Sila ba? Di na mo. Sa ba na mong... Badaw. Diba, bumalik lang ko, boss. Bagay mo sa boss. Pasensya na ito mo ito ex-kapitan mo gusto sa katong imbipuson sa una. Imbipuson mo exact yan di. Gigato mo ko. Ay, gigotong naman. May kapalakan ako yung mga saging din. Ay, din nga saging lang. Nagsingko na ni isa. Ay, niluyang. Gusto kang niluyang? Adi ko na ni Luyang. Kagabalo ko yun sa napagbuhat. Nagkamukha na ng Luyang mo. Boss. Bawa na pa kayo. Niluyang, boss. Kabalo ka, boss. Wala nang ikot mo ng lubian ni boss. Sige na. Ako na ba? Saan mo na ako, ne? Boss, palitin ko, boss. Boss, kanya na yung tingin. Sabi ako magapagad na. Ikaw tawagan kayo mo. Ipabagod sa Luyang ang akong anak. Ikaw, Lucky. Dahil pagod si pangalan ni mo. Christian day. Christian. Christian? Ikaw, no? Di kong salig ng naong ni mo. Masamang ka, plakiro ka, dili. Pagto ka sa tinod. Dili ko yung anak eh. Ano nga, sa maning, anong... Ha? Yun sa maning maning, gibungkag ni ba ang iyang kwan, kasing-kasing? Kabalakat eh, panindigan ako natin. Panindigig yun na! Hindi ko gusto nga, wala ni bana, akong anak. Kabalaka, pakaslan ako. Pakaslan ako si J. Marie. Pakasal ni mo! Pakaslan ako. Nalagay kwanta! Nakatigong masag ko. Sige. Ato na lang isitong tanan, ato na yung... Sige, dapat kasi kahit ka na ba ng akong pinuti diri. Ikaw, wala rin si pangambo ka na pinuti ni mo nga, isa ka bayaran ni mo ka na, dili naman gani ka magsilbi. Malidoon, magpukadayo mo, nagidayo na. Dili, ikaw po. Maglanay sa ko ng plastic na kumupulan. Ay, Ay, sige. PBC niya, ay PBC. Ako ba yung nagipabuhat dito sa kagjipigotang niya ko niya ko pinuti? Sige na. Kita sa kayo tagkwat, ikaw bayahan na ka. Muna kung ilagig piyong dahil kaya para ikaw mabuntis. Ha? Sure ka, Christian? Imo kong tubagon? Anak ko din panindigan ka. Ang kunan ko nga ako ng mga bata. Napabakay balita kay Pablo? Wala naman siya. Kuwan. Nabalitaan ako, nagpandabanda rito sila. Kauban si Kinsa? Jeffrey. Nakaisip pa din siya na. Moro man na iyang pang pastime para makabiktima na pugla yung babae. Ano, basta singer magagawa, anak magagawa. Ay, kabalaka. Siya, panindigan ka. Salamat, Christian. Ay, yung anak ka kamahal. Tinakusog kinilo.
Christian, ang tulubago ni Pablo Canaco Dolanday. O karon ng anak na ko, malipayon ko. O malipayon ang among pamilya. May nalanggani kaysa ko naliwat ang bata. Kaya kung kay Pablo pa, sigaw ta kay nigmata. Thank you for reading my letter. Until next time. Kini niya suwat pagtatampo. From Milan, Buhangin. J. Marie. It's a rainy day.